Magandang araw mga kabayan! Gagawa po tayo ngayon ng isang panghimagas na gawa sa prutas na napapanahon ngayong summer. Ang gagawin natin ngayon ay may crepe. Tara, lutuin na po natin! Ang una po natin gagawin ay magbabati ng itlog. Batihin natin itong maigi para maiwasan ang lumps. Nabati na natin itong maigi, maglalagay na tayo ng fresh milk. Ilalagay na rin natin ang ating all-purpose flour at ang cornstarch. Maglalagay na rin po tayo ng asin at ng asukal. Ilagay na rin po natin ang vanilla syrup. If you haven't subscribed yet, please click the subscribe button and the notification bell. Maglalagay rin po tayo ng food color para ma-enhance yung kulay ng ating crepe. Pero optional po ito. Babatihin po natin itong maigi para ma-dissolve ang all-purpose flour at ang cornstarch. Sasalain natin ito para masiguro na walang masasamang bubuo sa ating mixture.
Papainitin na natin ng bahagya ang cast iron skillet. Pwede rin kayong gumamit ng kahit na anong non-stick pan na meron kayo. Papahiran natin ng mantika ang ating spatula at skillet. Gumagamit ako ng paper towel sa pagpahid ng mantika. Maglalagay ako ng 3 tablespoons na butter mixture sa ating pan. Once na nag-dry up na yung ating butter mixture at natutuklap na ang gilid nito, pwede nang tanggalin. Hindi na po kailangan na baliktarin. I-swirl natin ito para maging pantay ang ating crepe. Gagawa na tayo ngayon ng whipped cream. Ang gagamitin natin ay all-purpose cream na nilagay na sa ref overnight para ma-chill. Hand mixer ang ating gagamitin sa pag-whip at isiset muna natin ito sa speed number 1. Patuloy lang po natin na itong i-whip hanggang sa mag-umpisa ng mag-gain ng volume. Nag-gain na ito ng volume, ilalagay na natin sa speed number 2 at patuloy na i-whip hanggang mag-firm up ang whipped cream. Ayan, pwede nang ilagay sa piping bag. Ilagay muna sa freezer ng mga 30 minutes bago gamitin. Hihiwain na natin ang ating mangga. Gagamit ako ng baso para tanggalin ang laman sa balat.
I-slice na natin ang laman ng mangga. Nasa sa inyo na po kung gaano kalaki ang gusto nyo. I-assemble na natin ang mango crepe. Napakasarap ng ating mango crepe. Nag-blend yung creaminess ng ating whipped cream sa tamis ng mangga. Pag nagustuhan nyo itong video na to, huwag niyong kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa channel ko. Thank you!